Kami po ang inyong mga kaserbisyo at ito ang teleradyo serbisyo at radyo sa Istranta, ang puntahan ng bayan. Kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. 806 na pala? Hindi pa tapos ang araw. Marami pang balita. Johnson! Ikwento mo! Marami pang impormasyon. Marami pang matututunan. Johnson! Ikwento mo! Sasamahan ka ngayong gabi ng nagbabalitang daddy, Johnson Manabat, sa isang oras na kwentuhang hitik na hitik sa mga balita at impormasyong dapat mong malaman. Ito ang mga kwentong may kwenta. Tutok na at sabay-sabay sumigaw ng Johnson, ikwento mo! Magandang evening! Aba, Wednesday na pala tayo ngayon ha, mga kaserbisyo. July 31, 2024. Ako po si Daddy Johnson. Samahan po ninyong muli sa isang oras nating kwentuhan at balitaan. O, kumusta maghapon? Kumusta mga nagbalik eskwela, mga estudyante, mga chikiting gubat ho ninyo? Okay ba? Dito hong nakalipas na mga araw ay plano ho ng Senado na maglabas ng resolusyon para daw ho ipagpaliban or suspindihin ang implementation po ng PUB Modernization Program. E di syempre, aalma po ang mga PUB operators, mga jeepney operators and drivers na nag-consolidate na. Eh, paano kami? Sabi ng Magnificent Seven. Kaya ayan, nagbabanta po sila ng tigil pasada raw sa mga susunod na araw kung itutuloy yung suspension ng PUV Modernization Program. Eh di syempre, matuliman at hindi ang suspension, ang kawawa ho din eh. Kung itutuloy din po yung tigil pasada ng Magnificent Seven, eh ang kawawa ay mga pasahero. Paano, saan sasakay? Sa libreng sakay. Bagamat in fairness, may libreng sakay talaga sa mga LGU sa Metro Manila. Pero syempre, iba yung regular na ruta mo eh. Yung may sinasakyan kang modern jeep, may sinasakyan kang traditional jeepney, hindi mo kinakailang lumipat ng tricycle na mas mahal para lang makapunta sa trabaho, ano? Okay, dyan ho sa sentro ang ating kwentuhan ngayong gabi ha. Pwede ho kayong tumawag sa ating hotline numbers na 8924-4101. Locals 5671 hanggang 5673 or padala po kayo ng inyong mga kwento sa 0919-278-3000. Magkomento ho kayo sa ating YouTube channel na at Teleradyo Serbisyo YouTube channel. Pwede din ho kayo magpadala ng inyong mga kwento sa aking ex handle sa Twitter na at Johnson Manabat. Kaserbisyo sa usapin po ng PUV Modernization. Pabor ba kayong ituloy na? O itigil na muna? At bakit? Actually, sabi ho ng DOTR, matagal ng programa po yan, nauudlot lang palagi. Parang kundi ako nagkakamali, may mga 7 taon ang programang yan na hindi natutuloy. Although ang sabi po ng gobyerno, handa naman na sa PUV Modernization, pero sa isang banda, kung ganun katagal na ang naging pagpapaliban ng implementation, eh baka nga may problema. Sali ho kayo ha sa ating kwentuhan sa usapin ng PUV Modernization. Pabor ba kayong ituloy na o itigil muna at bakit? Sa oras po nating 8:10. Uy, may balita. Johnson, ikwento mo. Daddy, balitaan na. Balitaan muna tayo anak sa oras nating 8:10 dahil narito ang mga balitang dapat ninyong malaman ngayong gabi. Ngayon pong July 31, 2024, Miyerkules. PhilHealth, hinimok po na suspindihin muna ang paglilipat ng sobrang budget sa pamahalaan. Iminungkahi po ni Senator J.V. Ejercito sa PhilHealth Insurance Corporation of PhilHealth na suspindihin muna ang paglilipat sa national government ng umano'y sobra nitong pondo. Sabi ni Ejercito, siya po ang Vice Chairman ng Senate Committee on Health at Principal Sponsor ng Universal Healthcare Law. Unahin muna dapat ng PhilHealth ang expansion o pagdaragdag ng benefit package para sa mga miyembro nito.
Ibaba rin muna anya ang member contribution rate o premium rate ng mga PhilHealth members at bayaran ng mga utang ng PhilHealth sa mga doktor at sa mga ospital. Kapag nagawa ito, dun anya pag-aaralang muli ng PhilHealth kung meron silang savings na pwedeng samsamin o kunin ng Department of Finance para ipagamit sa mga proyekto ng gobyerno. Samantala, coastal area sa Cavite ay sinailalim na po sa state of calamity dahil sa oil spill mula po sa MT Terra Nova. Isinailalim na po sa state of calamity ang coastal areas dyan sa Cavite dahil sa oil spill mula sa lumubog na MT Terra Nova dyan sa Bataan. Sinabi ni Cavite Governor John Bica Rimulya na buong baybay na ng Cavite ang apektado, partikular na ang baybay ng Bacoor, Ternate at Maragondon. Sinabi po ni Rimulya, napunta ang bunker fuel o heavy industrial oil sa seabed. Kaya apektado na rin ang lahat ng shellfish gaya ng alimango, alimasag at tahong. Samantala, DTI Secretary Fred Pascual nagbitiw na sa pwesto, epektibo po yan sa August 2. Kinumpirma ng Presidential Communications Office o ng PCOO ang pagbibitiw sa pwesto ni Department of Trade and Industry Secretary Alfredo Pascual. Epektibo sa Biyernes, August 2 ang resignation ni Pascual na layo na umanong bumalik na sa pribadong sektor. Nakipagpulong si Pascual kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Malacanang para formal na isumite ang kanyang resignation. Nagpasalamat naman at kinilala ng Pangulo ang naging kontribusyon ni Pascual sa DTI at inirerespeto ang desisyon ng kalihim. Samantala, EU naglaan ng 76 million pesos na humanitarian aid para sa mga binaha sa Mindanao. Naglaan po ng nasa 1.2 million euros o 76 million pesos na humanitarian aid ang European Union para sa mga biktima ng pagbaha sa Mindanao noong nakaraang buwan. Sabi ng EU na makatutulong ang pondo para matugunan ang pangangailangan ng mga apektado, partikular na po sa pagkain, akses sa ligtas na inuming tubig at iba pang mahalagang serbisyo. Sa tala, umabot na po sa 69,000 pamilyang apektado ng baha mula sa Zamboanga Peninsula, Soksarjen at pati na rin sa Barm. Samantala, resolusyon para pansamantalang suspindihin ang PUB Modernization Program, inihain na po sa Senado. Inihain na po sa Senado ang resolusyon na layong pansamantalang suspindihin ang Public Transport Modernization Program o PUVMP hanggat hindi po nariresolba ang hinaing ng mga chauffeur, operator at ng iba pang stakeholder. Kabilang sa mga inilatag na sa resolusyon number 1096 na nilagdaan ng halos lahat ng senador ang mataas na bilang ng mga chauffeur at operator na bigong mag-consolidate at problemado sa pagbili ng modern jeepney. Nababahala rin ng mga senador na posibleng ma-phase out ang iconic na jeepney na papalitan ng mga imported na minibus. Si Senate President Francis Chis Escudero ang nagrekomendang pagtibayin ang resolusyon sa pagdinig ng Senado. Yan ho yung pinaguhugutan ng Magnificent Seven. Sabi pa nga ho ng Magnificent Seven eh, lahat daw ng pipirmang mambabatas dun sa resolusyon ay huwag daw iboboto. Ganun ba yun? O sali ho kayo ha, sa kabubukas lang ng radyo, padala kayo na inyong mga kwento sa usapin ng PUV Modernization. Pabor ba kayong ituloy na o itigil muna? Bakit? Samantala, panukalang bata sa paggamit po ng medical marijuana, lusot na sa Kamara. Lusot na po sa ikatlo't huling pagbasa ng Kamara ang panukalang batas na layong gawing legal ang paggamit ng medical marijuana. Sa ilalim ng House Bill number 10-439, papayagan ang paggamit ng medical cannabis depende po sa kondisyon at sintomas ng pasyente at kailangan po ng reseta mula sa mga accredited na doktor. Hindi ho lahat ng doktor ay pupwede ha. Bubuo rin ang medical cannabis office na magkokontrol sa paggamit ng medical marijuana. Hinikayat po naman ng mababang kapulungan ng Senado na agad na ipasa ang kaparehong panukalang batas. Come on.
Sa mga kabubukas lamang po ng kanilang radyo, magandang evening. Sali ho kayo sa ating kwentuhan, ha? Sa usapin po ng PUV modernization, pabor ba kayong ituloy na o tigil muna? Ulit. Bakit? Padala po ninyo sa ating Teleradyo Serbisyo Viber number 0919-278-3000. Magkomento ho kayo sa ating YouTube channel na Teleradyo Serbisyo. Pwede rin ho kayong tumawag sa hotline numbers na 8924-4101, locals 5671, 5672, at 5673. Ay, papana, magbe-break lang ho kami sandali, ah. Oras muna natin. Oras, 8:17. Babalik po kami. Huwag bibitiw. Johnson, ikwento mo. Magbabalik po kami. Johnson, ikwento mo. Balik ho tayo sa ating kwentuhan sa programang Johnson, ikwento mo! Ay, sa mga nakamonitor po sa atin sa cable, ha, magandang evening, magandang umaga, tanghali o gabi, samang panig po kayo ng mundo naroon. Mga nakamonitor po sa atin sa The Filipino Channel, kumusta ho kayo? Magandang gabi rin ho sa mga nasa Dubai. Inilabas na po ng House Committee on Dangerous Drugs ang arrest order para kay dating Presidential Economic Advisor Michael Yang. O, natatandaan pa ba rin niyo yung pangalang Michael Yang? Kaugnay po niyan, alamin nga natin iba pang detalye at papaano nga bang maaresto si Michael Yang? Eh, ang sabi yata ay nasa Dubai eh. Alamin po natin mula kay Congressman Robert Ace Barbers, siya po ang chairperson ng House Committee on Dangerous Drugs mula po sa Surigao del Norte. Kong Ace, magandang gabi ho sa inyo. Si Johnson po sa Teleradyo Serbisyo. Kumusta ho kayo, Kong? Ay, magandang gabi, Johnson, at magandang gabi rin po sa ating mga kababayan nakikinig sa inyo. Opo, siguro iba kayo iba, nakalimutan ang pangalang Michael Yang. Una, ano ba ang dahilan bakit ito ipinapa-aresto ng lower house si dating economic advisor Michael Yang? Yan, ang ugat niya na Johnson ay dahil sa ginagawang investigation ng Committee on Dangerous Drugs sa mababang kapulungan, doon sa isang warehouse sa Mexico, Pampanga, na kung saan doon diniliber yung 3.6 billion pesos worth ng shabu. Mm-hmm. No? At nung na-trace natin ito, tinignan natin kung sinong may-ari ng warehouse, nakita natin na ang nagmamay-ari nito ay isang korporasyon. Mm-hmm. Na kung saan ang presidente ay yung sinasabing si Mr. Willie Ong. Nung tin-raise namin yung connection ni Willie Ong sa iba pang mga kumpanyang maaring nakarehistro sa kanya, nakita namin na merong isang kumpanya o dalawang kumpanya na kung saan kasama niya bilang isang incorporator ay si Mr. Michael Yang. Opo. At Congressman, sinasabi nga namin na binibigyan namin siya na siya ng pagkakataon na siya ay humarap sa committee. Mm-hmm. Nang sa ganun, baka pagpaliwanag siya, no? Na kasi ang aming tinitingnan dito, aating sangkot, itong kumpanya na kung saan ay isa sa mga may-ari ay Mr. Michael Yang. Opo. At si Mr. Willie Ong, kasi sila po ay mag-partner sa isang kumpanya. Mm-hmm. Kaya gusto naming marinig mismo, no? Matanong siya kung ano ba yung kanyang kinalaman, ano ba yung kanyang involvement dito sa droga na nakuha sa warehouse ng isang partner niya. Opo. Sa isang negosyo. Pero siyempre, Hokong, so, bago ho dumating sa punto na kinakailangan maglabas po kayo ng warrant of arrest laban ho kay Ginoong Michael Yang, siya ho'y nabigyan na padala naman ng formal invitation para dumalo sa pagdinig ng lower house.
That's correct, no? Dalawang beses, tatlong beses namin siyang inimbitahan. At under our rules, no, kapag ka ikaw ay naimbitahan at consistent kang hindi nagpapakita, lalong-lalo na kapag merong inquiry in aid of legislation, opo, ay pwede pong i-cite siya for contempt, no? At yung nga po ang nangyari ay siya po ay kinontempt ng aming komite, at ang kasunod po ng pag-cite kanya ng contempt continuously failing to appear before the committee, ang sunod po nun ay meron pong arrest order na in-issue. Nang sa ganun ay siya ay physically arrestuhin at dalhin sa komite. Opo. Hindi ho ba para makapagpaliwanag? Hindi ho ba kung ace na po pwedeng halimbawa ay legal counsel na lang muna ni Michael Liang ang dumalo sa pagdinig ng Kongreso, o yung kinatawan ng kumpanya kung saan sinasabing siyang nagmamay-ari ng warehouse kung saan nakita po yung illegal drugs? Alam mo, Johnson, yung Mr. Willie Ong na siyang presidente ng isang kumpanya at siya to si Michael Liang ay parehas na ayaw magpakita. Mm. At in fact, meron ding arrest order na inisyu ang mababang kapulungan dito kay Mr. Ong. Kasi nga, for continuously failing to appear before the committee on an inquiry in aid of legislation. Kaya nga, sinasabi namin na dapat ay physically sila ay mapir at dalhin sa mababang kapulungan, nang sa ganun ay sumagot. Now, pwede naman po silang humarap sa aming komite na meron pong kasamang abogado nila. Kami naman po ay hindi korte. Wala naman po kaming ini-impute na allegation pa sa kanila o akusasyon sa kanila. It's all allegations. At gusto nga namin, bigyan sila ng pagkakataon na ma-disprove. I-disprove itong allegasyon ng iilan na nag-issue ng testimonya sa aming komite. Opo. Sa inyo ho bang huling monitoring at information kung ASA, sabi din ni sa balita, mukhang nasa Dubai si Michael Liang. Ayun hong Willie Ong, nasaan ho ba? Ayun. Yung aming kasing hearing na ginawa noong October 9, 2023, yun ang aming first hearing namin. Eh, meron kaming records galing sa Bureau of Immigration na on October 10, day after our committee hearing, na kung saan tinawag namin, inimbitahan namin si Mr. Willie Ong, ay siya ay umalis na ng bansa, papunta ng China. Ito namang si Mr. Yang ay meron daw pong negosyo sa Dubai, kung kaya't yung last record niya sa Immigration, Bureau of Immigration, umalis siya ng bansa, patungong Dubai naman. Oh, paano ho pagka ganun? Kung nasa labas naman na pala ng bansa yung mga ipinaaarasto po ninyo, meron pa bang kapangyarihan ang lower house para sila habulin kahit outside of the country na sila? Wala nang kapangyarihan ang mababang kapulungan na arestuhin sila sa labas ng jurisdiction ng ating bansa. Ngunit, kapag may na-file ng kaso sa kanila, at ang kaso, kinangan nilang umapir sa korte, no? At kapag sila hindi umapir sa korte at mag-desisyon ng korte na sila ay may pagkakasala at lumabag sa mga batas ng ating bansa, kapag sa bansang kanilang pupuntahan ay meron tayong extradition na treaty, ay pwede po natin silang habulin. Okay. So that. No? Pero yan po ay mahabang proseso at matagal na proseso pa po. Opo. E mga ilang pagdinig pa ho ba ang kinakailangan gawin ng lower house para makapag-recommenda kayo kung meron mga dapat kasuhan dito sa sinasabing 3.6 billion na illegal drugs mula dun sa Mexico, Pampanga? Well, akala ko nga matatapos na kami after 3 or 4 hearings. Nakakasyam na kami, Johnson, dahil tuwing kami magpapatawag ng hearing, may mga bagong testimonies, may bagong mga ebidensya na lumalabas, no? Kaya hindi po namin makonclude. And hopefully, meron na kaming substantial information na makakatulong na sa aming committee report. Paring itigil na po namin yan. Pero sa ngayon, dahil po may lumalabas na mga bagong information, siguro hindi pa po namin masasabi kung ilang hearings pa po ang aming gagawin sa aming komite. Opo. Bukod ho kung ace dun kay Michael Liang at dun sa Willie Ong, meron ba silang mga kasamahan doon sa negosyo o naililink na Pilipinong may kaugnayan posible doon sa illegal drugs ng Mexico, Pampanga? Yun nga ang nakakagulat.
kasi yung Liliong, ang kanyang unang representasyon, siya ay Pilipino. Mm. Pero na-discover ng aming committee na peke yung kanyang passport, Philippine passport, peke yung kanyang ginamit na certificate of live birth, at peke yung ibang mga Philippine documents na na-issue sa kanya. At ganoon din yung ibang kasamahan niya na kasama na as incorporators na itong mga kumpanyang ito. Opo, opo. Kaya napatunayan natin na ito ay hindi mga Pilipino, kung kaya't meron pa rin silang pananagutan na nilabag nilang batas dahil dito. Alright. Kung Ace, maiba na ho ako ng mabilis. Ano? Sabi, lusot na raho sa third and final reading yung paggamit ng medical cannabis po sa atin. Ano na lang ang kulang para ito'y magtuloy-tuloy na mapayagan pong maging legal sa Pilipinas? Well, ay iniintay na lang natin ay yung version naman ng yung counterpart bill ng Senado, no? At siguro kapag ito'y napasa na rin sa Senado on third and final reading, titingnan po namin, uupuan po namin ng Senado at ng Kongreso kung meron pong mga provisions na kung Ace ma-resolve, no? Pagka ito ay meron, kami po ay pupunta sa isang bicam. Dahil dito, doon na namin tatapusin, at hopefully, pag lumabas ito sa Bicameral Conference Committee, iraratify naman po pabalik, mm-hmm, no, itong committee report sa mababang kapulungan at saka sa Senado bago po ito i-enroll bilang isang batas, no, na maaring mapirmahan, mm-hmm, ng ating Pangulo. Alright. Kong Robert Ace Barber, sir, maraming salamat sa oras po ninyo. Ha. Magandang gabi ho't mag-iingat po kayo. Maraming salamat, Johnson. Thank you. Si Representative Robert Ace Barber, siya po ang chairperson ng House Committee on Dangerous Drugs mula po sa Surigao del Norte. Ay, sa mga kabubukas lamang ng kanilang radyo at baka kayo po'y nalilingat, ha? Sa mga may pasok ho dyang panggabi, pang alas 9, dapat kayo bumibiyahe na ngayon dahil ang oras po natin... Ang oras, 8:30 na po! Babalik po kami. Johnson, ikwento mo. Kaservisyo, magandang umaga, hapon o gabi. Hoy mga kaservisyo ha, pansamantala po ninyong hindi muna maririnig sa radyo sa Estranta ang mga paborito ninyong programa dahil meron pong technical difficulties. Pero inaayos na po yan ha. Mapapanood pa rin po naman kami sa Teleradyo Servisyo sa cable, sa Teleradyo Servisyo YouTube channel at syempre sa mga nakatutok po sa atin sa The Filipino Channel sa 183 cable providers po natin sa buong Pilipinas. Magandang gabi ho sa inyo. At sa oras po nating 8:34, makibalita muna tayo mula sa ating mga kaservisyong nagbabalita. Mga botante raw sa 2025 midterm elections, sinatayang aabot ng hanggang 68 million. Madami ba yun o kulang? Alamin natin ang detalye mula kay Tricia Lindo. Magandang evening, Tricia. Good evening, Johnson. Base sa trend ng voter sign-up ng COMELEC, posibleng pumalo hanggang 68 milyong rehistradong Pilipino ang boboto sa 2025 midterm polls. Sa datos ng COMELEC ay nasa 4,827,794 na individual ang rehistrado magmula kahapon. Karamihan ng numero ito ay mula sa Calabarzon na sinundan naman ng NCR at Central Luzon. Habang sa Cordillera Administrative Region naman ang may pinakamababang bilang ng aplikasyon. Nabanggit rin ng COMELEC na nasa 5 milyong botanteng hindi nakaboto sa nakalipas sa dalawang halalan ang kanilang ni-reactivate matatapos ang voter registration sa katapusan ng Setyembre. Kaservisyo mo sa Quezon City, Tricia Lindo para sa Teleradyo Servisyo at Radyo sa East 30. Tricia, di ba sabi ng COMELEC meron daw, gaano ba yun, 5 million na deactivated voters? Paano? Mangyaya, sila ba yung makakasama ulit dyan, kasama na dyan sa, makakasama sa 68 million na yan? Yes, Johnson, kaka-reactivate lang sa kanila. Yung mga naging dahilan kasi kung bakit sila na-deactivate ay dahil yung iba, bigong makaboto sa dalawang magkasunod na halalan, yun yung pinaka-primary reason. Yung iba naman, inalis sa listahan base sa utos ng hukuman. Yung iba naman, bigong mag-validate. Ngayon, binigyan naman ng proseso yung mga gustong ang mga deactivated voters na gustong mag-reactivate, mas napadali daw ang proseso dahil pwede lamang sila kumuha ng forms mula sa website ng COMELEC o di kaya bumisita sa mismong opisina ng COMELEC.
Maraming salamat, Trisha Lindo! Kaserbisyo Live Report! Sabay-sabay isigaw! Johnson, ikwento mo! At dahil mga kaserbisyo, patuloy pa rin po ang paglawak na epekto ng oil spill. Umabot na ro pala sa Cavite ha. Kumusta kaya yung mga taga Bulacan? Apektado rin ba kayo? Ang oil spill po'y sinasabing nangyari mula dyan sa Bataan. Pero syempre eh, dahil siguro sa ihip ng hangin, inaabot po sa iba mga probinsya. Alamin po natin ang mga hakbang ng kumpanyang nagmamay-ari po ng lumubog na barko na yan sa Limay, Bataan. Makakasama po natin ang tagapagsalita ng Porta Vaga Ship Management Incorporated. Sila po yung may-ari ng nagkaaberyang barko dyan sa Limay, Bataan, si Attorney Lionel Mohal Infante. Attorney Infante, magandang evening po sa inyo. Si Johnson po sa Teleradyo Servisyo. Kumusta ho kayo? Good evening, Johnson. Opo, good evening. Attorney, siguro bigyan nyo muna kami ng update. Ano ba status ng barko po ninyo? As of now, wala siyang nakikitang leak. So, pinap natin at sinil yung lahat ng valve. Opo. Right now, closely monitored siya. So far today, wala siyang nakikitang leak. Oh, pero hindi walang lumalabas. Opo. Hindi ho ba, attorney, ang next goal yata is kukunin yung mga langis na nandoon sa barko at dadalhin sa ililipat sa ibang barko? Hindi pa ho ba nasisimulan? Actually, nag-walkthrough na po tayo kanina. Pero again, hindi po ito sa simula natin, pag ginawa natin to sa simula, hindi ganun kabilis as we expect it na ganun kabilis kaagad at marami ang makuha. Dahil siyempre, ang unang-unang gagawin ay every meron kang gagawin ng konti, meron kang risk assessment. So, nandito pa din tayo sa stage na niwi-walkthrough natin, tinitest natin, tapos ina-assess natin ulit ano yung mga risk involved. Pero meron na hong nakuhang salvor para ho dun sa barko, tsaka dun sa mga langis na nandun sa ilalim. Opo. Nung nangyari pa lang po ang insidente, na-engage na po natin kaagad ang salvor, si Harbor Star. Siya po ang salvor primarily sa coastal area, no? Yung kung nasaan si Terra Nova na lumubog at saka with yung immediate vicinity area ng Terra Nova. Then we also engage si Malayan para dun sa medyo farther areas sa coastal. Sila yung secondary. On the other hand, in-engage naman natin si Malayan para dun sa shore. So kung may mga concern na kailangan i-clean up sa shore, sila naman yung primary doon. At secondary naman si Harbor Star. Opo. Ay, attorney, anong sabi po sa inyo nung kinontrata po ninyong salvor na ito? Medyo maintenance sumatagal na nasa ilalim po ng dagat. Yun pong mga sabi niyo, sealed naman na mga langis. Hindi ho kaya eventually baka malagay sa alanganin yung integrity at magkaroon ng wag naman sana ng karagdagang pang oil spill? Actually, ito po ang pinakamatinding concern po ng may-ari ng barko na the soonest na maalis natin sa ilalim ng dagat ang barko is the yun yung mas mamitigate natin yung posibleng epekto nitong harm sa environment. So that is why nga agad-agad na nag-engage itong may-ari ng barko ng mga salvor para matulungan tayo sa immediate containment ng posibleng mas malaki pang epekto nito sa environment, masamang epekto nito sa environment. Opo, and tanong siguro din ni Attorney Infante, una, may insurance naman siguro syempre ang barko pong ito at paano po yung mga maapektuhang fishermen at iba pang mga probinsya na ngayon po inabot na ng oil spill? Meron ho bang maaasahan na tulong mula ho sa kumpanya ninyo, Porta Vaga? Opo, sa ngayon naman po, umiikot na po ang ating insurance na yung ating PNI representative ay umiikot na po sa mga different LGUs na nagsasabi or nagki-claim na merong naapektuhan na. So, kasalukuyan na po sila nakikipag-usap, nakikipag-coordinate, nakikipag-meeting at nag-evaluate na po ng mga nagdi-declare na affected na po sila.
Opo, opo. Kung sakasakali ho ba, attorney, eh, paano po bang magkakaroon ng chance na makapag-claim ng insurance yung mga naapektuhang fishermen at mga LGUs na inabot po ng oil spill? Proseso po ba? Okay, punta lang po sila sa nearest aid LGU. O kung may nearest barangay nila na nasasakupan po nila. Doon po sila mag-report. At yun po ay, meron naman po mga interagency task force na assigned po dito. Doon po, mag-coordinate lang sila doon kasi umiikot naman yung PNI representative po natin. Opo, opo. Attorney, siguri para lang sa hindi mga nakasubaybay doon sa simula nung kwento nung pagkakaroon ng aberya ng MT Terra Nova, una, gano'n karami ang dalang industrial fuel, saan galing at saan papunta at ano ba naging aberya talaga? Nasa around 1,400 metric tons yung daladala niya. Opo. So, galing po siya ng Limay Bataan, papunta po siya ng Iloilo. So, siya po ay naisuhan ng clearance ng Tuesday ng gabi para lumayag. Mm-mm. So, naglayag po sila. Nang maayos pa naman ang panahon nung naglayag sila at nabigyan sila ng clearance. And nung habang naglalayag na po sila na nasa bandang Batangas area na sila, ay malalaking alon na po talaga yung nakasalubong nila. So they plan to shelter sa Nasugbo area, kaya lang hindi na talaga kaya yung laki ng alon. So bumalik sila ng Bataan. Opo. Attorney, ito ho ba epekto na ng Karina nung time na yon? May Karina na ba nun? Opo, ang Karina ang actually palabas na si Karina eh. Monsoon, parang naghalo si Monsoon West na hangin at saka si Karina na palabas na ng mga panahon na yon. Walang signal number po noon, walang gale warning din po ng mga nabigyan sila ng clearance. Oh, kumusta ho mga tripulante ng MT Terra Nova? Okay, yung lahat ng tripulante po natin ay naka-report na sa office. And right now, sila po ay nagpapahinga, nag-undergo sila ng medical check-up. And yung iba, yung may mga nasugatan lang doon sa nung na-rescue sila, may mga sisi daw yung ano, yung ship na sumagip sa kanila. So may mga gasgas yung mga tuhod nila, ganun po. Tapos, nag-undergo na rin po sila ng counseling. Opo. So, ayun po, nagpapahinga po sila ngayon. Opo. Ayos naman po ang lagay mo. Attorney, bukod huban sa MT Terra Nova, hindi ko lang kabisado, iyan ba'y para bang franchise sa limbawa na isang fleet ng bus na kapag nagkaroon ng aberya yung isa, apektado yung iba? Ganun ba yun? Yung operation? Yan po, ang makakasagot po niyan ay si Marina. Sila ang agency para mag-decide niya. Uh-oh. Pero kung tatanungin mo kung si MT Terra Nova ba ay may mga violation ba siya, kumpleto naman siya ng papeles, maayos naman ang papeles niya. Opo. Hindi, I mean, hindi ho ba sila kumbaga pinadalhan ng show cause order to explain kung bakit nangyari po ito kay MT Terra Nova at yung ibang mga kapatid niyang barko, hindi ba apektado ang biyahe? Sa ngayon, hindi naman po naapektuhan ang biyahe ng ibang kapatid niyang barko. Yes, napadalhan po kami ng show cause order regarding that matter na nangyari kay Terra Nova. Alright. Sige po, attorney. Maraming salamat ha sa pagsagot sa tawag namin at balitaan nyo kami kung magkakaroon ng magandang development. Sana ay very soon maresolba na yung problemang ire. Yes po. Maraming salamat po. Thank you, attorney. Mag-iingat po kayo. You're welcome, Johnson. Thank you. Siya po ang spokesperson ng Porta Vaga Ship Management Inc. Yun hong kumpanyang nagmamayari ng lumubog na MT Terra Nova sa Limay Bataan, si Attorney Lionel Mohal Infante. Oras muna natin, anak! Ang oras, 8:45 p.m. Magbabalik po kami. Ay, magandang evening po sa mga nakamonitor po sa atin, sa mga sasakyan po nilang bumibiyahe ngayon. Magandang evening! Na-miss nyo kami, no? Bilis nyo namang makamiss. Ay, di bali, ganun ho talaga. Sasamahan po namin kayo hanggang alas 9 ngayong gabi. Kanina ho'y nakausap natin ang tagapagsalita po ng kumpanyang nagmamayari ng MT Terra Nova.
Alamin nga natin ang update naman sa ginagawang trabaho ng mga tauhan ng Philippine Coast Guard para maagapan ang patuloy pang paglawak ng oil spill dyan sa Limay, Bataan at sa mga probinsyang inabot na po ng oil spill. Nasa linya po natin, ngayong gabi, Daddy, sino siya? Ang pinakamagandang lalaking tagapagsalita ng Philippine Coast Guard. Maliit pa lang ako'y tagapagsalita na ng Coast Guard to. Si Rear Admiral Arman Balilo, ang spokesperson po ng Philippine Coast Guard. Sir, magandang evening. Si Johnson po, kumusta ho kayo? Mabuti, Johnson. Salamat ha. Ikaw talaga. Okay. Ay, nung maliit pa lang akong estudyante pala, naririnig ko ng Arman Balilo sa Coast Guard eh. Oo, di ba? Pag-retire na ako, kamagalala. O, ano ba latest? Doon sa MT Terra Nova, sabi eh, mukhang nadidelay yung paglilipat ng industrial fuel mula doon sa lumubog na barko papunta doon sa Salvor. Anong problema? Johnson eh. Kami rin ay nagtaka, pero in-assure naman kami nung salvage company na ang primary concern dito ay yung safety. Medyo mahirap kasi i-rush itong procedure at baka magkaroon pa tayo ng problema. So ang suggestion ng mga marine engineers at mga naval architects, pulido muna yung pagsisil ng mga valves at bago ito magkaroon ng siphoning o salvage operation. Eh, sabi ko nga kanina dun sa spokesperson kay Attorney Infante nung kumpanyang may-ari ng MT Terra Nova, hindi ho kaya masyadong risky na or delikado? Mentrans sumatagal ho ba yung pagkalubog ng mga industrial fuel, baka magkaroon ng leak? Ano bang po pwedeng gawin doon? Ayun din ang naiisip namin, no? Meron talagang panganib habang tumatagal ay baka lalong magkaroon ng problema at baka mahuli ang lahat. So pinupukpok din namin talaga yung salvage company. Kaya lang, nasa kanila talaga yung desisyon na Johnson, hindi naman tayo pwedeng makipagtalo doon sa wisdom ng mga marine engineers at ng mga naval architects. At sila'y nakakalam ng higit dito sa proseso ng salvage operation at ng siphoning. Opo, pero sa inyong monitoring, hanggang saan na talaga umabot ang pinakamalayong inabot ng oil spill mula sa MT Terra Nova? Kanina, Johnson, wala na halos doon sa ground zero na langis eh. Ibig sabihin, maganda na yung pagkaselyo. At ang problema na lang natin, yung mga langis na tumagas noong mga naunang araw. Mm-hmm. At yun ang tingin namin na umabot sa Cavite at yun ang ating pinagtutulong-tulungan ngayon with the LGU kung paano malikom o paano makolekta yung mga langis na tumagas doon para malinis po at hindi na magkaroon ng pinsala sa baybay ng Cavite. Oh, anong assurance ninyo mula doon sa kinuhang private salvor noong kumpanya na intact or sealed yung 1,400 metric tons na industrial fuel ng MT Terra Nova? We're taking their words from, you know, sila talaga yung eksperto rito at nag-observe lang tayo at nagsusupervise. Pero at the end of the day, yung wisdom nila siyang nasusunod at umaasa tayo na yung sinasabi nila na intact na hindi na magkakaroon ng panibagong leak ay pinangahawakan na po natin. Opo, ang papel ho ng Philippine Coast Guard kung meron man doon sa pagsiguro ba sa mga fishermen halimbawa at sa mga baybayin, coastal towns na inabot ng oil spill para makakuha ng assurance, nasa Coast Guard po ba or Marina? Sa Coast Guard po, dahil kami yung operating unit at kami po yung lumilikom ng langis at katrabaho nitong salvage operator para hindi na po magkaroon ng leak. Ayun. Ay, bukod pala din to sa MT Terra Nova, eh meron pang sumadsad na barkong MV Mirola 1. Kumusta hong latest doon, Admiral Balilo? Oo, Johnson. Yung MV Mirola 1, bukas ay maglalatag tayo ng oil spill boom tsaka kukolektahin natin yung mga langis na tumapon. Dalawang drum lang naman ito ng industrial fuel at kagyat ay sisikapin natin na makolekta para hindi na magkaroon ng problema. Ano naman ang naging problema at ba't sumadsad si MV Mirola 1? Mahiwaga itong barko na to eh kasi hindi to parang tumakas ito sa nabota na hinahatak lang ng tugboat. At ang sa pagtatanong namin, parang lumalabas na nung kasagsagan ng sama ng panahon ay naputol yung tali na ginagamit ng tugboat na panghatak.
at kaya siya sumadsad. Pero pero walang kruto at inabandon na talaga. Mm-hmm. Bukod kay MV Mirola 1, meron pa raw bang isa? Oh, yung Jason Bradley o yung Dorothy Uno, yun naman ay diesel lang naman ang laman nun, 5,500. Wala tayong masyadong problema doon na meron naman mga divers na nandun at saka mga tao. Mm-hmm. At yung diesel na kinukolekta ay para lang, alam mo na, diesel pa rin yun at may iwas na mapinsala pa rin yung environment natin doon sa area. Pero itong diesel naman kasi nagdi-dissipate ito under the heat of the sun tsaka yung galaw ng adon. So wala tayong problema dito. Talagang nakatutok tayo doon sa motor tanker. Halos lahat ng pwersa natin ay nandun sa motor tanker, Terra Nova. Pero ang sinasabi lang namin, Johnson, hindi natin pawabayaan itong dalawa. Opo. At ang sabi, Admiral Baliloy, tutulong na rin nga ba ang US Coast Guard yan sa problema ng oil spill mula sa MT Terra Nova? Tuloy ba? Yun po ang sinabi sa akin ng embassy kanina. At may padalang 7 tao ang US Coast Guard from NOAA, yung Atmospheric Administration nila. Magko-contribute sila dun sa, alam mo na, sa weather, sa coastal fisheries management, sa recovery. At siguro baka may marine environmental protection din sa ulang kasama. Malaman natin sa mga susunod na araw kung anong mga qualification o anong expertise nitong mga darating. Opo. Hindi ho ba, Admiral Balilo, kumbagay dapat ay mas madali na ang pag-handle ngayon ng Philippine Coast Guard dito sa nangyari sa MT Terra Nova dahil may learnings na po tayo sa kung ano man yung naging aberya nung MV Princess Empress? Actually, Johnson, on top of the situation naman tayo at namamanage nating mabuti, maliban lang dun sa delay. Sabi ko nga sa'yo, hindi naman natin hawak yung bola. At yung salvage company ang siyang nangunguna dyan at sila po yung magde-decide kung kailan na dapat gawin yung siphoning. Opo. Sige po, Admiral Balilo, sir, maraming salamat ha sa oras po ninyo sa pagsagot sa tawag namin. Magandang gabi. Mag-iingat po kayo. Salamat, Johnson. Thank you. Ang tagapagsalita po ng Philippine Coast Guard, si Rear Admiral Armand Balilo. Ay, babalik pa po kami ha. Mabilis lang, sandali lang dahil ang oras po natin, mga kaserbisyo. 8:55 na. Saguli po. Johnson. Ta sa mga nagpadala ng kanilang mga kwento. O sinabi na, sabi ni Bev H ng Canada, Daddy J, maiba ako. Ba, naiba ka pa ha? Cannabis legalization not advantageous sa Filipinos kahit po regulated pa. Ngayon ngang bawal, may nakaka-access in different ways. What more kung allowed na? Dito ho ganyan din, sabi, for medical purposes lang. Pero naaabuso, recreational na rin. Sa Canada po ire ha. Sabi ni Teray Taray, Johnson, balita ko nagtatampo ka daw. And then sabi ko naman kahapon, eh malapit-lapit na, hindi pa naman. Dahil hindi na raw siya nagtutweet lately. Eh pasensya naman, hindi ho kasi ako makarelate sa topic. Pero hindi pa rin po ako nagre-resign bilang station manager dyan sa Wyoming. Ay, magandang araw, magandang gabi, magandang tanghali, mga taga-Wyoming. Dapat nakaservisyo pa rin, sabi po ni Teray Taray. At regards kay Professor M, ha? Sabi ni Mary Rose, Teleradio Servisyo, Johnson, ikwento mo. Sabi ni Mary Rose, kung una pa lang, hindi na ako sang-ayon sa jeepney modernization using imported buses. At masyado hong pinilit nila na pabilisin ang proseso na ang duda ko, kung may pagdududa pa ha, ay sa benefit lang daw ng mga investors sa project na ito. Sabi naman ni Alfredo Lido, good evening Sir Johnson. Dapat itigil muna ang pagpapatupad ng modernization program ng DOTR para daw sa PUV. Pag-aralang mabuti, baka ho mas makakapabor pa sa gobyerno ang pagkuha ng mga unit sa ating local manufacturers. Oy, maraming salamat ha sa inyong pagsama po sa amin ha. Si Elsie Balyon, sabi po niya, gandang evening Daddy Johnson. Mukhang hindi ho naman handa ang government natin sa PUV modernization na yan. Mas maganda siguro itigil muna yan. Papasadahin na daw ulit yung mga jeeps na tinanggalan ng franchise. Extra na nga anak, kaya muli maraming salamat sa inyong pagsama po sa amin ha. Ako po si Daddy Johnson, wag ho kayong bibitiw. Papatuloy po ang pagsiservisyo na ating mga kaservisyo dahil susunod na Showbiz Sidelines kasama si na Mama Jaiho and Papa Owl Paz. Good night! See you tomorrow, Daddy!
subong. Don't forget po. Pagpahuli sa Balita Talakayan, subscribe na sa Teleradyo Serbisyo YouTube channel.